ang kasaysayan ng bayan ng Barasoain. Ang bayan ng Barasoain ay naging isa sa mga tanyag na bayan dahil din sa makasaysayang mga pangyayari na naganap dito. Gaya na lamang noong gawin dito ang Kongreso ng Malolos noong taong 1898. Ngunit munti lamang ang mga kaalaman ukol sa pinagmulan ng katawagang Barasoain. Ayon sa ilang mga taal na mamamayan na naisiugnay ang ngalan ng Barasoain sa himagsikan na naganap noong panahon ng Rebolusyon, sinasabing ang pangalang Barasoain ay nanggaling sa mga salitang baras ng swain, mangyaring ipinapakahulugan na ang Barasoain ay bayan ng mga Pilipinong swain sa mga dayuhang umaalipin at umaalipusta sa karapatan bilang isang malayang bayan. Ngunit ayon kay Ginoong Jose Prisco Vitangcoy Tantoco, dating Pangulo ng Bulacan Historical Society Inc., ang pangalan ng Barasoain ay pangalang ibinigay ng mga misyonerong Agustino sa bayang ito. Nang mapansin nilang ito ay tila kahawi ng isa pang puok na tinatawag ding Barasoain sa bansang Espanya. Ang Barasoain ay isang bayan na nasa kagubatan ng distrito ng Navarra at nasa may bandang hilagang silangan ng Espanya. Pangyaring mula sa probinsya ng Pampanga ay nakarating ang mga misyonerong Agustino sa Bulacan. Sila ay nadaan sa bayan ng Kalumpi kung saan matatagpuan ang pinakamatandang simbahan sa Bulacan. Nahinto at nadaong sa Mayto kung saan matatagpuan ang Mayto Shrine at malamang ay nagpatuloy hanggang sa Barasoain. Marahil dito nila nakita ang isang pamayanang nagpapaalala sa kanila ng karikitan ng Barasoain na nasa Navarra, Espanya. Kaya ating mahihinuha at malamang ay siyang totoo na isang misyonerong taga Navarra ang nakaalala sa kanyang sariling lupang sinilangan at itinuring ang Barasoain bilang kanyang ikalawang bayan, kaya't dito na sila huminti. Taong 1850, sa kapasyahan ng pamahalaang pangkalahatan, kinilala ang Malolos, Barasoain at Santa Isabel bilang magkakahiwalay na bayan. Dahil dito, nagkaroon ang bawat bayan ng kanilang sariling kapitan at kura paroko. Ang kautosang ito ay nilagdaan noong taong 1858 at ipinatupad noong taong 1859. Ang naging unang gobernadorsilyo ng Barasoain ay si Don Alejandro Valenzuela at ang unang kura paroko ay si Reverendo Padre Francisco Arriola na isang Agustino. Ngunit noong taong 1903, nang ang bayan ng Barasoain ay muling isanib sa bayan ng Malolos, gayon din ang Santa Isabel. Gayunpaman, nanatili bilang isang parokyang nakahiwalay sa parokya ng Malolos, ang parokya ng Nuestra Señora del Carmen. Matapos ang isang dekada ng pagkakatatag ng Maynila, itinatag din naman ng mga misyonerong Agustino ang simbahan sa Barasoain na noon ay gawa sa pawid at kawayan. Sinasabing ito ay itinayo noon malapit sa ilog sa pagitan ng Malolos at Barasoain na mas kilala sa tawag na Ilog Tampoy na nasa harap ng Casa Real. Ngunit noong 1700, isang malaking sunog ang sumiklam
at siyang tumupok sa simbahang ito. Isang bagong simbahan ang muling itinayo sa bago at permanenteng kinalalagyan ito sa kasalukuyan. Sa panulukha ng Paseo del Congreso, ang simbahan ay ipinagawa sa panunungkulan ni Reverendo Padre Francisco Royo noong taong 1884 habang masayang nagdiriwang ng kapistahan ng Nuestra Señora del Carmen ang mga mananampalataya, ang simbahan ay nasunog. Nang sumunod na taon, si Reverendo Padre Juan Giron ang nangasiwa sa pagpapaayos ng bagong simbahan na kilala ngayon na ginawa namang isang taal na naninirahan sa Barasoain na nagnangalang magpayo. Mapapansin na hanggang ngayon ay makikita pa din sa itaas na bahagi ng patsyada ng simbahan ang mga talang ito. Katulad ng mga simbahang itinayo noong panahon ng mga Kastila, ang patsyada ay nagtataglay ng tipikal na anyo ng mga arkitekturang kolonyal sa ating bansa. Mapapansin na katabi nito ay ang kampanaryo na kinalalagyan ng anim na kampana na nakatalaga sa Nuestra Señora del Carmen, kay San Francisco Javier, kay San Martin Obispo, San Andres Apostol, sa Nuestra Señora de los Mercedes at sa Sagrada Familia, batay na din sa mga tala at sa kahilingan na din ng mga naghandog ng mga kampana noon. Sa itaas ng kampanaryo ay dati ding nakalagay ang imahen ni Kristong Hari, ngunit ito ay ibinaba at inilagay sa ibabang bahagi ng kampanaryo malapit sa burulan ng simbahan at pinalitan ito ng krus na itinayo sa tuktok ng kampanaryo. Ang patsyada naman ng simbahan ay mapapansin na nakalagay ang isang imahe ng patrona ng Barasoain, ang Nuestra Señora del Carmen na niyari sa kahoy at ngayon ay nakalagak na sa Museo Diocesano de Malolos na siyang dating kumbento ng parokya. Dahil sa katandaan ng imaheng ito, unti-unting nasira ang imahe ng Ninyo Jesus na siyang nakapangko sa Mahal na Birhen. Sinasabi noon na kapag ang Ninyo ay nawawala, ito raw ay nagpupunta sa mga sapa ng Barasoain upang magtampisaw at maglaro dito. Sa ngayon, yari na sa semento ang imaheng nakalagay sa patsyada ng simbahan. Ang simbahan ng Barasoain ay idineklarang National Landmark noong 1 Agosto 1873 sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 260. Noong taong 1977, nang magkaroon ng malawakang pagsasaayos ng patsyada ng simbahan at naulit ang pagsasaayos nito noong taong 2020 upang ihanda ang parokya sa pagdiriwang ng 160th pagkakatatag nito. Sa loob ng simbahan, higit na mapapansin ang mga istruktura. Bagamat tayo ay nasa makabagong panahon na, ang ayos at rikit ng simbahan ay nananatili at tila bagang nag-aanyaya sa bawat isa na tuklasin ang kasaysayan. Sa pagtatapos ng 2 Konsilyo Batikano na dinaluhan ng mga kardinal, obispo at mga dalubhasa sa buong mundo, nabuo ang malawakang pagbabago sa pagdiriwang ng liturhiya ng simbahan.
ang pulpito ay napalitan ng hapag ng salita ng Diyos, kung saan ang banal na kasulatan ay ipinahahayag at ipinaliliwanag ng pari. Ang komulgatorio, bagamat ginagamit paminsan-minsan para sa pagtanggap ng banal na sakramento, ngayon ay pipingsaksi na lamang sa pakikipagtagpo ni Kristo sa tao sa banal na komunyon, gaya ng Via Crucis sa mga dingding at sa malapit sa kisame ay ang mga larawan ng kwento ng buhay na mahal na Birhen. Mapapansin din ang iba't ibang disenyong yari sa ginto, bakal at tanso na nakakabit sa mga haligi at altar ng simbahan. Pinakatampok sa gitna ng simbahan, partikular sa gitna ng retablo, ang imahe ng mahal na patrona, ang Nuestra Señora del Carmen. Sinasabi na noong una ay gawa sa garing ang imaheng nakaluklok sa altar, ay ipinagawa ni Don Antonio Bautista. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ay nanakaw sa tahanan ng rekamadero nito nang minsang ito ay iuwi sa tahanan. Kaya't napagpasyahan na magpagawa ng panibagong imaheng yari sa kahoy na sa kagandahang loob pa din ni Don Antonio Bautista. At mula noon ay siyang itinanghal sa retablo mayor ng simbahan. Ang imaheng ito ang siyang naging makalangit na saksi sa unang kongreso sa Malolos noong idaos ito sa simbahan ng Barasoain sa pangunguna ni General Emilio Aguinaldo noong taong 1898. Bukod sa imahen sa altar, mayroon ding imahen ng patrona na nasa may gilid ng simbahan. Ito ay nasa estilong nakaupo at nakakandong sa kanya ang Ninyo Jesus na may kasamang dalawang anghel na mayroong hawak ng mga ilawan at ukit ng mga taong animoy nasa apoy ng purgatorio. Ito ay nagpapaalala na ang mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo ay tapat sa kanyang mga pangako na hahanguin ang kanyang mga deboto mula sa apoy ng paglilinis sa Sabado matapos nilang mamatay. Ito ay sa kagandahang loob naman ng Pamilya Kaparas na naninirahan sa Barangay San Agustin. Ang imaheng pestihada o ang imahe naman ng ating patrona na ipinuprosisyon tuwing pista ay gawa sa garing at dating nasa pangangalaga ng Pamilya Jacinto. Ngayon, ito ay makikita sa Museo Diocesano de Malolos at inilalabas lamang tuwing may mga mahalagang pagdiriwang pangliturhiya. Ang mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo ay siyang naging takbuhan ng mga mananampalataya mula noon hanggang ngayon, na siyang pinatunayan ng mga panalangin at kahilingan natutupad sa pagdedebosyon sa mapaghimalang patrona ng Barasoain. Mga may sakit na gumaling, mga pumasa sa board exams, mga pamilyang nabuo, mga may sakit na payapang yumao, at di mabilang na mga himala at biyaya. Kaya madaming deboto mula sa kalapit bayan at probinsya ang nagsasadya sa Barasoain, lalo na tuwing Hulyo, upang ipagdiwang ang kapistahan ng mahal na Birhen. Bukod sa imahe ng mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo, mapapansin din sa loob ng simbahan ang mga imahe ng mga santong Carmelita na nasa pangangalaga ng mga miyembro ng Dominus Vivi, isang samahan ng mga kamarero sa parokya na nangangalaga sa mga imahe ng mga banal sa orden ng Carmelo.
Makikita din ang imahe ng Sagrado Corazon de Jesus sa magkabilang gilid ng mga altar. Tanda at pagpapakita ng matimyas na debosyon ng mga taga-Barasoain sa banal na pamilya. Naroroon din ang larawan ng ina ng laging saklolo na kung saan ay pinagnonobenahan tuwing Miyerkules. Nakadamba na din sa simbahan ang unang klaseng relikya ni Papa Juan Pablo Ikalawa na ipinalagay ng yumaong dating kura paroko, Monsignor Mar Arenas. Mapapansin din ang imahen ni San Agustin at San Gabriel na dating nakaluklok sa retablo mayor ng simbahan. Ang imahe ni San Agustin ay nagpapaalala na ang simbahan ng Barasoain ay isang simbahang Agustino na dahil sa biyaya ng Diyos at sa pagsisikap ng mga misyonerong Agustino ay matagumpay na naipalaganap ang debosyon sa mahal na birhen ng bundok ng Carmelo. At kaya naman naroroon din ang imahe ni San Gabriel Arcangel dahil na din sa ginampanan niya sa ating kaligtasan, sapagkat sa kanyang paghatid ng balita sa mahal na birhen ay naganap ang malaking pagbabago sa ating kasaysayan. Ibinaba muna sa ngayon ang mga imaheng ito upang mas malapitan ng mga mananampalataya at upang mabigyang daan na din ang paglalagay sa mga imahe ng mga Carmelita. Nasa loob din ng simbahan ng imahe ng mahal na Poong Jesus Nazareno at ng Santo Entiero na itinatampok tuwing Kwaresma at Mahal na Araw. Kilala din ang simbahan ng Barasoain sa pagdiriwang ng Flores de Mayo. Tuwing buong buwan ng Mayo ay idinadamba na sa simbahan ang marikit na imahe ng Virgen de las Flores upang alayan ng bulaklak. Nagtatapos ang isang buwang pagdiriwang na ito sa maringal na prosesyon at sagalahan. Patunay lamang ang mga imahe na ito sa loob ng parokya ng Barasoain sa hindi mabilang na panalangin at debosyon na ipinamamalas ng mga mananampalataya sa paglipas ng panahon. Itinuturo sa atin ng simbahan na ang mga imahen ay kailanman hindi sinasamba, bagkus ang Diyos at ang Kanyang banal sa kalangitan ang ating mga pinararangalan. Ang mga imaheng ito ay sagisag lamang at paalaala sa atin na lagi nating kasama at kapiling ang mahal na ina at mga banal sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mahal na birhen ng bundok ng Carmelo ay nagpakita kay San Simon Stock sa Aylesford, England noong 16 ng Hulyo 1251 at ibinigay sa kanya ang eskapularyo. Mula noon naging sagisag na ito ng orden ng Carmelo at patuloy na ipinapalaganap ang debosyong ito at pagsuot ng eskapularyo. Tuwing sasapit ang buwan ng Hulyo sa parokya, ay naghahanda ang lahat sa pagdiriwang ng kapistahan ng mahal na birhen. Nagkakaroon ng 9 na araw na rosaryo kantada at nobena at sinusundan ng banal na misa. Dito ang mga patron ng bawat SPPC o bisitang nasasakop ng parokya ay dinadala upang makasama sa mga gawaing pagpaparangal sa mahal na ina. Nagtatapos naman ang mga misa sa pag-awit ng Salve Regina at pag-iinsenso sa mahal na birhen na susundan ng pagsusuot ng eskapularyo sa mga deboto. Sa 15 ng Hulyo, bisperas ng kapistahan,
isinasagawa ang tradisyon ng dapi. Dito ay sinusundo ng mga imahen ng mga santong Karmelita kasama ang matandang imahen ni San Jose na nasa pangalaga ng Pamilya Buktaw at ng Santo Niño, ang imahen ng Mahal na Birheng Pestehada sa tahanan ng Ermano upang dalhin sa simbahan. Ito ay sinusundan ng banal na misa sa araw ng Kapistahan. Maaga pa lamang ay maririnig na ang dupikal ng mga batingaw at sa gitsit ng mga kwitis, hudyat ng pagdiriwang ng dakilang Kapistahan ng Nuestra Senora del Carmen. Sunod-sunod ang mga misa na pinangungunahan ng mga bisitang pari mula sa iba't ibang parokya. Nagkakaroon ng maringal na prosesyon matapos ang huling misa sa umaga. Iba't ibang koro at mga mananampalataya mula sa mga karating bayan ang nagsasadya sa parokya tuwing 16 ng Hulyo upang magsimba at mag-alay ng kanilang pasasalamat sa Mahal na Birhen. Sa hapon, nagkakaroon ng misa pontifikal na pinangungunahan ng obispo kasama ang mga kaparian. Ito ay dinadaluhan ng hermandad at ng lahat ng kaapisan ng pansimbahan, lalo na ang Venerable Orden Tercera del Carmen o Kapatiran ng Birhen ng Bundok ng Carmelo. Sinusundan ito ng pagsasali ng katungkulan para sa susunod na ermano ng pista. At nagwawakas ang banal na misa sa pag-awit ng Salve Regina at pag-iinsenso sa Mahal na Birhen. Susundan ito ng maringal na prosesyon sa gabi. Tampok ang mga imahe ng mga patron ng bawat bisita, mga imahe ng mga santong Karmelita, ni San Jose at ng Ninyo Jesus, at ang Virgen Festejada. Nagtatapos ang pagdiriwang sa isang fuegos artificiales o fireworks display sa patio ng parokya. Hindi maitatanggi na ang simbahan ng Barasoain ay mayaman sa kasaysayan. Ginanap sa banal na templong ito ang unang republika, hindi lang sa buong bansa kundi sa buong Asya. Ang unang kongreso sa Malolos sa pangunguna ni General Emilio Aguinaldo ay ginanap noong 15 ng Setyembre taong 1878. Ito'y dinaluhan ng mga kilalang personalidad noong panahon ng Rebolusyon. 72 kinatawan ang nagtipon-tipon upang makiisa sa kauna-unahang kongreso sa Pilipinas na isinagawa sa simbahan ng Barasoain. Si Pedro Paterno ang naging tagapamuno nito. Ang mga tala na ito ay makikita hanggang ngayon sa pader malapit sa imahen ng Nuestra Senora del Carmen na nasa estilong nakaupo. Isang larawan din sa loob ng simbahan noong idinadaos ito ang nakakabit sa malaking kwadro sa pader upang masulyapan ng mga nagnanais itong makita. Tunay nga na ang simbahan ng Barasoain ay mayroong matibay na ugnayan sa ating pananampalataya at kasaysayan. Pinagbibigkis ito ng ating pag-ibig sa Diyos at sa ating bayan. Sa paglipas ng panahon, patuloy na pinagpapala at ginagabayan ng mahal na patrona, Nuestra Senora del Carmen, ang ating mga pamilya, ang ating bansa, at ang buong mundo.